ng may kapal, bigay sa ating talino, ang ating mapagmahal. Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay! Pwede pa picture? Saan na yung iba? Sa pati ngayon, yung mga halina kayo, ano para masama. Kahit sa country, gano'n lang kayo unity. Exactly. Don't be scared. Huwag tayong matakot kasi... Oh, naiyak ako. Oh, nakaka-happy naman. Duterte! Duterte! Nasa loob na po si Duterte ngayon. Ito, may police. Thank you po sa sending heart. Ito po ngayon. Ito na po sila ngayon. Nakapasok ko sa detention center. Thank you po sa nag-send ng rose. Thank you po. Bumiyahe pa po kami ng malayo para lang dito. Para lang kay Duterte. Of course. So much police po. Wala!